Guys, ngayon tuturuan ko kayo kung paano mag-install ng RAM or Random Access Memory sa iyong PC. Before that, kailangan mo yung i-ground yung sarili mo by touching the metal sa iyong CPU para hindi maapektuhan yung mga components, para mawala yung static charges sa iyong katawan. Yan. At ito, ang aking nabiling RAM sa Lazada. 1333 megahertz ito guys, na nanggaling pa sa China. Ito, ayos ba? Ayan o, China. Dalawang binili kong RAM para maging 8GB ng aking memory sa aking PC. At ito, simple lang ito guys, kaya tutulungan ko kayo. Ito, ganito ang PC ko guys, oh, astig ba? Gaganyan mo lang. Press mo tong green, oh, para angat yung, para wala ng screw guys. Oh, di ba? Nilagay ko na yung isa para isa na lang lagay ko para sa video na ito. Ayan, oh. At gagawin kong dual channel mode kasi single channel mode lang ito eh. Kasi ito dapat alternate to guys. Kung itong dalawa lang ang RAM nyo, dapat alternate dito at saka dito mo ilagay. Ngayon gagawin kong dalawang double channel mode. Kaya ito guys, oh, simple lang. Ilagay mo lang dyan. Ito. Dapat same to sa ganyan. Ilagay mo lang dyan dito sa RAM slot nya. Yan. Before that, pwede mo na itong kalabitin dyan para yan. Pag tumulog yan, i-press mo lang at saka i-lock. Yan, oh. Press tsaka lock. Oh. Para ma-lock. Ito yung una kong nilagay. Tsaka ito, dalawang RAM binili ko worth 795 lang. Yan. Yan. Madali lang to mag-install ng RAM guys sa PC. Nag-upgrade ako para pwede na akong mag-open ng mga Windows. At ngayon, yan guys. Ganyan lang kasimple maglagay ng RAM sa inyong PC. Ito, balik na natin. Oh, di ba? Oh. Salamat guys. Good luck and have fun. Guys. At ngayon, nalagay na nga natin yung RAM sa aking PC. At ngayon, i-check natin ngayon kung na-read na nga ba niya. Na-save ko na siya sa BIOS at sinave ko na yung changes sa BIOS niya. At ito, simple lang guys, oh. I-right click mo yan, punta ka sa Task Manager. Hanapin mo lang yung Task Manager. At sa Performance, ayan, Performance. Ito yung CPU ko at ito yung memory. Ayan, na-read na nga niya. Dati 4GB DDR3 lang to. Ngayon, 8GB DDR3 ngayon. At 1333 MHz. At before guys, kung mag-install kayo or bibili kayo, dapat i-check mo muna kung ano ang compatible na RAM sa iyong PC. Pwede nyo i-check sa Google, hanapin nyo kung anong PC model ang motherboard model nyo, or by dito sa Task Manager kung mag-upgrade lang kayo. Ayan, makikita naman, oh, 133 MHz. At maganda pala sa nabili ko sa online guys, may libre siyang ito, memory card reader. Ito na micro SD card reader up to 512GB. Ito, open, oh. Wait, ito, baka China yan. Salamat guys.